18 hayop ang naitalang nasawi sa Albay Park and Wildlife sa Bugtong, Legazpi City matapos na manalasa ang bagyong Uwan nitong linggo. Ayon kay Dr. Franz Colambo, Park Manager at Veterinarya ng naturang parke, ilan sa mga nasawing hayop ay naipit sa loob ng kulungan matapos na madaganan ng natumbang puno. Mayroon naman aniya silang pre-typhoon protocols, pero dahil sa nagtumbahang 13 puno, hindi na nakasalba pa ang ilang hayop. Last Monday, nagkandak po kami ng clearing operation kasi hindi pa kami makataas sa Wildlife Rescue Center. Kaya Tuesday na namin nakita yung mga mortalities and yung mga escaped animals. So as of now, yung confirm lang namin na namatay, 18 na animals and 32 yung escape. Pigiling taman po si mga natatadang animals, nasa 480 plus ang animals na po digi sa Albay Park. Sa ngunyan, iyo pa man lang sina-confirm ta 18. So far, mga healthy man ining mga nagkatarada. And then sa public po, pigpapaabot ko man na si mga dangerous or harmful animals sa digdi, arogan, lion, tiger, saka si saltwater crocodile, gabos man po accounted digdi nasa laog. Bukod dito, umabot din sa 32 ang nakatakas na hayop sa nasabing parke. Umaasa ngayon si Colambo na mas mapatibay na ang mga kulungan sa parke sakaling matuloy na ang major rehabilitation ng nasabing pasyalan. Yung ibang naman, yung ibang enclosures or cages, safe naman, nandun naman yung mga animals natin. Kailangan lang ng mga repair and maintenance, kaya rin binabalakan din na magkaroon ng major rehab ang Albay Park and Wildlife. Kasi matagal na rin naman ang last rehab nito since 2014 yung last na rehabilitation. So kung tutusin, luma na talaga yung mga cages natin na kailangan na talagang mapalitan ng mga bago and ma-modernize din yung mga design ng mga cages and facilities din sa Albay Park. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang paghahanap sa iba pang nawawalang hayop at ang isinasagawang clearing operation sa parke upang makabalik na sa operasyon ng pasyalan sa lalong madaling panahon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.